If naghahanap kayo ng wireless budget mics, let's check out and unbox the DJI Mic Mini. Out of the box, almost everything screams premium. Yung case, very premium. Yung transmitter, sobrang solid. Pero yung transmitter niya, parang medyo naligaw kasi sobrang gaan, sobrang cheap, sobrang plasticky compared sa lahat ng kasama niya sa box. Na-test ko pa lang siya with this VO and itong ASMR typing. Tapos, pakinggan niyo muna, saka niyo sabihin sa akin sa comments kung kamusta yung sound quality. This is really not a full deep dive review since ilang days ko pa lang naman siyang ginagamit and so far wala pa naman akong na-experience na issue sa kanya and gusto ko lang yung sobrang compact niya compared sa iba ko pang mics. Yun lang naman yung konting thoughts ko about this mic, so let me know sa comment section kung gusto nyo ng mas deeper review. Yun lang, bye bye. Thank you.